Ride natin ngayon ay sa Zambales, sa Santa Cruz, Zambales. Ride out tayo ngayon sa San Fabian. 4:30. Mga na-search ko sa Google Maps, 148, ay 141 yung Santa Cruz, Zambales. Mula dito sa San Fabian. Kaya maya na lang siguro kita-kit sa daan. Mga bisikleta. Kasi ito pala kasama ko. Mga bisikleta, katapos na mag-almasal sa Bimalay. Time check ngayon. Yun. 5:24 na. Target time 11 to 12. Wah. Good! Pahinga lang, tas alis na, please. Kita isa na. So ayun mga bisikleta, pa-short na kami. Ngayon lang ulit ako nakapag-video kasi medyo madilim pa kanina. Ang oras ngayon, mga alas 8 na siguro, 6:30, ganyan. Medyo atrasado pa sa oras kasi kanina medyo madilim yung kalangitan. Kaya nagdalawang isip kami kung tutuloy o hindi. Kaya ayun, medyo nakatagal kami doon sa bandang Bimalay. Pero ngayon, nasa solo naman na tayo. Nag-maintain tayo ngayon ng 30-35 para medyo makakaga tayo mga nanin. Kanina sinerge ko, nasa 100 plus times ang balit eh. Marami na pala na ito. Gusto kami sa naman na tayo. Pero ngayon, sakol na kami. Kanina pa kami nagre-request yung kasama ko pagpapito eh, at pag-at ko daw. Pero lulusunan natin sa sarko. Hintayin natin. Malapit na yung mga kapasilan. Wait lang. Kuha natin ang malasal. Sakal. Kita-kita lang din siguro sa Alameda sa bisikleta. Grabe na. Wala lang kita video ako lang. Okay. Epic chill. Luar ko nito. Ang traffic, you know. Para ko na, nadamang sakyan. So ayun mga bisikleta, malapit na tayo dito kumaliwa. Mabilin muna una natin dadaanan. Hindi na tayo abot sa bayan ng Alaminos. Daan na agad tayo dito sa may parang bypass road. Hindi ko lang masyado siguro papabayin daw video. Kita-kit na siguro pag malapit lang sa Santa Cruz.
Kaliwa na kami dito. Yan, kaliwa tayo dito. Lagyan namin ng spa. Tingnan natin. Santa Cruz, 69 kilometers. See you. 69 pa mga bisikleta. Mamaya na lang. Hindi tayo doon. Malapit na sa Santa Cruz. So ayun mga bisikleta. Dito na kami Burgos. Dahil palang ahon dito. Shout out kay Kuya Wang Bautista. Baka mga desisyon mo. Daming ahon dito. Next na atang Dasol. Tapos Infanta, tapos Zambales sa amin. Mamaya na ulit mga bisikleta. Ahon muna. Peace. So ayun mga bisikleta, ewan kung ano karko to eh. Alam ko Dasol na ata ang karko na to. First time kasi namin dito mga bisikleta. Pero pipicture muna tayo doon. You know, tanaw na dito ako. Ewan kung nakikita nyo mga bisikleta. Bubulong muna ako kasi parang puporma yung pinsan ko sa likod. Kukuhanan ata ako na ako. Nakaporma eh. Umingiti-ngiti. Baka na rin. Kumalas na. Welcome to the cell. Dasol na kayo mga bisikleta. Gandaan dito. Nag-50. Kung may luton, may paahon mamaya pa uwi. Medyo lusong daw mga bisikleta. Medyo lusong. Palusong. Ahon mamaya. Ako na video. Ilig ka, ilig. Mamaya na ulit mga bisikleta. Asol na kami. Peace. Dali lang, patay na. So, ayun mga bisikleta, touchdown na kami. Dito, welcome sa Santa Cruz, Zambales. Yun yung kasama ko. Paglagpas lang pala ng bayan ng Infanta, ganda yung bayan. Yun guys, pipicture muna kami. Pero may tiknata dyan eh, checkpoint.